guys, Bilge testing na naman tayo. Mabababa na ba ng cargo hold? So ayan, baba na naman tayo guys. Ayan, no? Baba na tayo. Mga ano pa, mga 99 pang natin. Push natin para mag-alarm. Ay. Yun. Copy that, receive to port. Yan, nilet go ko na yung masakit. Kahit masakit nilet go. 40% clean. Okay, 40% clean water. Dito naman tayo. Naman tayo starboard side. Yeah. Tell them I was happy and my heart is full. Mas konti dito. Ano lang siya? 10%. Tapos lang natin yung wait lang tayo, wait. Wala pang almusal yan. Ang maayos. No. Dahil naman tayo sa apotan. Yan na naman. Ba't kasi walang escalator dito? I-elevate. Ay, naku, kabigat-bigat ko kasi eh. Ang ganda rin makyat. Muna ka ba? Ako mo yan. Dito yun ako. Kami ay team number one. So, ayan. Dalawang cargo hold na lang. Matatapos na rin kami. So, magkaiba yun. Aft and forward. Hi! So yun guys, kamusta naman kayo dyan? Habang nagpapahinga ako dito at nagpapahangin saglit. Catching my breath. Turning my cheese for the sake of this show. Alam yun? Ganda yung ano eh, yung emote ba? Habang iniintay ko yung partner ko sa pag-testing. Yung pag-karaoke. Yung effect ng ano, emotion. Mga tingin-tingin sa balay. Ganyan. Mga ganong ano ba? Ganong pinsela. Tapos yung lyrics na sa baba. Happy na birthday forward. Kailangan ba na magwakas itong pag-ibig?